Yon, and here's goes our second day without Mami Weng! Yahoo! Woo! Ayun nga guys, so hindi ko na kinuha na ang aming paggising, ang aming pag-almusal. Basta't ihatid na namin si Roberta sa kanyang school. Yahoo! Yan, pagkatapos namin ihatid si Roberta, maglalaro kami ng culture ni Teo, and let's go! Jadi saluta ba? Happy na siya kayo kahapon hayop masuk. Ciao, ciao! Ciao! Ay, andito na kami sa kampo. Kakapagod. Cosa guardi? Okay, caldo. Dai, puoi accendere qua? Aircon? Sì, ecco. Okay. Posso farmi vedere? Ciao! E così, no? Così. Spesso così qua. Ciao! Abbiamo giocato a calcio, vero? Certo. E io sono stanco, devo fare l'ico. Poi dopo andiamo a casa di Kaito. Hello guys. It's so hot in here in Italy. I'm melting. Hai rubato la parola. Ayun. Yan. Dati non si ricorda dove sono. Mi ricordo qua. No, prima mi hai detto dov'è la macchina? Vabbè, prima adesso. Mi sono ricordato. Sto evaporando. Evaporando. Sì. Io evaporo, tu evapori. Noi evaporiamo, voi evaporate e si evapora. Ecco il termine. Pagkaman tayo sa blue. Bukit tayo. Hey. Ciao ragazzi. Bonjour. Spengo. Jamal, scendi? Spengo. Questo. Questo è a 20%. Quale? Questo coso. Allora, come ti chiami? Giancarlo. Quanti anni hai? 21 anni. E perché sei così basso? Perché sì. No. No. So yun ang mga kapatid, ang dating ni Mami Weng ay bukas na ng gabi, pero ako alis ako ng bukas ng umaga. Kaya mga bata, iwan namin sa amin, isa sa aming kapatiran ng Couples for Christ na kila Sister Hazel. Siyempre, bago ko sila ihatid, kakain muna kami sa McDonald's! Let's go, let's go! Ciao! Ciao!
suerte. Guarda quanto c'è. Hati ka. Non so due, non solo per te. Oh, ti prega. Che numero è? 5. Apri. Sono curiosa di qui. Mambo number 5. Si chiama Maui. Maui. Ruolo di Tata Maui, quello su oceano. Dal ruolo di pensare molto probabilmente avrà la meglio in un contrasto eccessivo. Bene. Ay mga kapatid, gabi na naman at andito naman tayo, malapit na naman mag-uwi at sabay tayo ni Brian. At ako yung itusunod natin, magpapagupit tayo, magpapakalbot tayo kasi hindi nyo nakakita pero palot na ako kaya tutuloy na natin ito. Okay guys, ito galing sa demo. Tignan natin kung Manood ko na eh. Mga alien. Pagsalsal siya. Pagsalsal pala siya.